Ikado tabi Jerome kun igwa ki brownout sa Biyernes daan aliko. Mereka schedule na brownout sa Friday ang aliko. May nagaharap po tayo. Aram ko po kaya ang September 2 daing laog tama. September 2 po daing laog tang September 2 Kuya Nems. Ola Day, di ba? Sa probinsya Canalbay, General Simeon Ola Day, September 2 yan. Ang anong ano yan? Deko, anong ano yan? Anong nga napit sa tabi ko yan Nemi? 26 pa sa nangon yan, di 26, di ba? 26, 28, 29. Ang aram ko, andeng laog saan, may naghapot ko, may laog ngaya sa Lunes. Ika po, di man akong aram na holiday ngon yan na Agosto. Ang aram kong holiday sa probinsya Canalbay, mga tugang, is September 2, di ba? General Simeon Ola Day. Yan. Pero di ko aram kung may holiday pang iba na may nahiling lang mga post. Saan man na post nito na iling tabi ito na mga post na ito na holiday. Ipig-verify ko nga ni kung yung mananggan, di ba? Pero gano'n na man tabi akong aram na ano yan. Ang holiday tabi sa Agosto, dahil man walat ngo na tayo, check ko. Yung ang holiday man sa nakan 21, di ba? August 31 palan Monday. Tama ini. August 31, National Heroes Day. Kaya palang pulang kalendaryo, Kuya Nems. Kaya palang ko sabihon, ay nako. Deng klase pala na, gusabihon deng klase na Lunes. Ade, ang klase Lunes, pizza 1, may klase. Tama? September 1. Oh. Pizza 2, dain na naman. Ayos ma. Gusabihon pala Kuya Nemi, pon Sabado hanggang Domingo. Deng klase, deng trabaho, Lunes, Domingo hanggang, Sabado, tama ba? Pizza 29, 30, 31. Oh. Pizza 29, 30, 31. Dahil palang kilao yung mananggad o. National Heroes Day. Kaya palang pula ang kalendaryo. Pero ito tabi na pizza 2, mga tugang. Sa Albay lang po ito na pizza 2 na ito. Yun na. National Heroes Day. Kung halimbawa nga iyan tabi na National Heroes din na iyan sa Lunes, palagong ka sa trabaho, babayadan ka na tabi kesang gatos porsyento kung sa imong daily wage. Kung magsinutil ka, di kang bayad. Diba? Kaya pala nagkataram ko yan ni Macy's. Di ngayang log sa Lunes, ganyan ako inda. Ako na kung saan nagitan ko yan, Ems. Pag taga-radyo, kaya di mo ngayon aram mo yan na holiday, yung nga niya ako pala, pula sa kalendaryo National Heroes Day. Alright? O yan tabi, ha? Mga tugang ang mga pangyari po dyan sa tuya tabi na kapalibutan. Yung tabi, o yun na, klarado, ha? So, ang daing klaog tabi, daing trabaho sa Lunes 31, it's National Heroes Day. Mga tugang, ngunyan, sa buong Pilipinas yan. Tapos pag pizza 1, may laog sa buong Pilipinas. Pag pizza 2, anday pong laog sa probinsya Canalbay. Yan, ha? Albay sa na po yan. Albay sa na po, mga tugang. Ang pizza 2, susog yan, mga tugang, sa deklarasyon, mga tugang kang, may sarong congressman ka nag-sponsor. Di ko aram kung sisa, lingawang ko na ha? Basta po, mga tugang, National Heroes Day. Okay? So yan tabi, ha? Ang marahin na bareta, tabi sa indong mga government workers, buda sa pribadong trabaho. Kami digdi, wala man kami, ang samuya tabing holiday, Biyernes Santo, Sabado, Igloria. Kundi nga ng mga technician may tatrabaho. Sarakuyan, sira o digdi, pag Sabado, Black Saturday, naglilimpya kan samuya tabi ng mga transmitter. Okay na? So it's good to hear, mga tugang, that Monday is a national holiday. And then, September 2, sa probinsya Canalbay, General Simeon Ola Day. Yan, alright? Okay na, klarado na. O para po duman, mga tugang sa mahiwagang tanog, taod-taod lang, mga tugang ta sa sabuton ta iyan, mga tugang na nasa isip nindo. Ano tabi, mga tugang ang
sitwasyon kang mahiwagang tanog. Mamaya, 100 pesos yan. I-search ko na tabi. September 2, holiday in Albay. Yan. In Albay, O madali lang hata. Ngani na masabutan tanangan, nakapuo naman sa nakita. Tabi ano? Ang Petsados, mga tugang, September 2, 2026, which falls on Wednesday, tabi ay nako, special non-working holiday in the entire province of Albay, including its cities and observance of Simeon Ola Day. Yeah, tama? Pinagrumdum ta, mga tugang, ang kamundagan ni General Simeon Ola, the last Filipino Army General to surrender to American forces during the Philippine-American War. Yan, ha? Ano pa ang legal basis niya? Republic Act 11136, which declares September 2 every year a special non-working holiday in Albay. Alright? Yan, ha? Pinatabi. Kaya, Miyerkules mananggad, magayunon magtrabaho. Pag-araw kayo ng paret, magayunon magtrabaho sa gobyerno. Pero yun eh. Kami sa DCGB tabi, yun ang pangalo me. Sabado sa na yung Gloria. Pag Lunes nga ni, pag Domingo nga ni, matab kami magmatata. Nag-cover kami kan sa lubong. Iyo po, alright. O yun na tabi yan. Mga tugangan sa tuya tabi na mga latest na mga pangyayari sa satuya tabi nakapalibutan. Ha? Pero sa brownout, gano'n day man niyang schedule brownout sa Friday. Data may nagapot. May brownout nga sa Friday. Si Ate Ludi, nag-text ako. Ikaw ngayang brownout sa Friday. Kada man akong nabasa tabi. Nalang ko doon sa Aleco. Sa chat group kan Aleco. May chat group sa Aleco. Alat ko na ha. Aleco Advisory. Digdiin sa Aleco Advisory maluwas. Hunay galing na Aleco Advisory. Nagluluwasan na puro reklamo sa brownout. Puro na sana brownout ang reklamo. Ay, walang kuryente. Puro na sana. Aleco Advisory, ang laog puro. Dahil walang kuryente. Ano ba yan? Wala man po ko kipig postin da na brownout tabi sa petsa sa Friday na 27. Alright. O, yun na tabi yan. Sa tuya na mga latest. Di ko na tayo naman ko nakikapita. Sana ko rin ko yan naming kape. Kasi nagbi-meeting kaya kami. Kasi habang nagbi-meeting kami, di ako pipirot. Nara Father Momoy. Paghali ni Father Momoy, napirot na kami. Napirot na ako. Siram sana. Dabes ko yan nimi. Nasa imong pasalubong sa kuya na kape. Alright. Yun na. Di ano nga yan pag-irestoryan tangon yan. Ang satuya tabi na word for the day. Ang satuya tabing word ang satuya tabing word for the day ngon yan, mga tugang, research tabi yan ni Ronald. Ang satuyang tataramon tabi ngon yan na hapon, iyo tabi mga tugang hay na nga ni ito ang satuya tabing word ngunya na pagkahapon runa. Iyan. Dingding nga sa runa kan Bicol. Yan. Runa. Ang satuyang word for the day is runa. Runa mga tugang kan Bicol. Ara mo daw kung sabiyon. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Pag sinabing runa, gusto sabihin kaan lugar, lokalidad, locality, or kung bago sabihin man, rehiyon. Ngaya, rehiyon kan Bicol. Didi nga sa runa kan Bicol. Yan. Ara mo daw ang sa lokalidad, mga tugang kan Bicol. tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Yan bago sabihin kang tataramon na runa. Mga tataramon. Ara mo daw ang gustong sabihon? Runa, iyan. Iya po. Basta, ano yan, sa buton, tamay mga, kung bata, habang naghaloy bagatabi Ate Babe sa Rancilio, nagpaparadiit na mga Bicol word bagata, rilingaw na mga teenager ko niya, dahil naman, sarong Taragalog, English na. Dahil naman, tabi, kaninot nga ni, naimbitaran ako sa sarong eskwilahan, ginamit ko sa word na, ano ini,
dusmog. Di naman nasabutan kang ano nga sinadusmog. Hindi ako, gosh, you don't know the word dusmog? Yes nga ya, sir. We do not know it. Okay? Please nga ya, explain to us the word dusmog. Bundok kita dusmog ang kanya. Kuin mako amo. Paulit tabi sa holiday, de ko na dangog na maray. O ano naman yan, Ate Babes, na Arancilio? Ate Babes, sa radyo tabi, de pig-ulit-ulit ang mga istorya. Pig-ulit-ulit. Bako ba ng prinsipyo kang radyo na ngayon, ulit-uliton mo? Dapat nga ni, alas 3 pa sana, bukas ang radyo mo, kung nang minabukas ka pa sana. Marasa mo dapian, di bang panagibo ka na maulit, uliton ko na sana para sa imo, Ate Babes? Ulit-ulit na, dapat alas 3 pa sana, minabukas ka na kiradyo iyo. Kaya ka na ka. Ano, akiung ka pa? Di mo nasabutan kimarian sinexplikar ko sa bago. Oh. Pagkaya, Ate Babes. Oh. Ako da so late. Anong late na atab ako? Yaon, tarag-meeting kami digdi sa rapader mo, moy. Yaon ako digdi. Ika, di mo tulos na sabutan. Simple yun na Bicol, di mo nakuha. Ate Babes, gusto mong tamaan ka? Sabi na Ate Babes, pon nga ya aga, ang tune-in ko sa DCGB. Iyo, ang tune-in mo, Ate Babes, 5 to 9 man sana, di ba? Minadangog ka, aram ko, 5 to 9, buda 3 to 4. Aram ko ika. Di ka man sa ubos magdangog, mamadangog ka na 5 to 7. Oh. Mari pa kuya ni mga alas 7 ta. Dahil maupo ako sa morning hirit, alas 7:30 na, ano. Dito na paghiroon sa newscast na si Baradong alas 7, adi. Di ba? Oh. Ana. Pigtatapos ko tabi ika. Ay, ako sa pigtatapos mo pa lang. Kaya, ika pala. Ako man sa palang pigdangog mo, Ate Babe, sabi niya, pigtatapos ko tabi ika. Hanggang alas 9 ka, boda, 3 to 4 naman. Pagkatapos, isara ko na ang radyo. Ano, Ate Babes? Di ka sa kumatagal, tako nagbabasa. Ano yung kuya ni mi? Nadangog sa on the air? Nadangog yan. Nadangog. Ini. Dagon mo. Nadangog. Pinundo na, pinundo. Oo. Dagog ka daw yung sound eh. Dagog ka daw. Nadangog. Diba? Kusog ka. Pinundo. Baka nakamonitor naman sa radyo. Pinundo. Nadangog. Diba? Nadangog. Ako lang ang pigsala ni Ate Babes. Sabi ni Ate Babes, buwa ka, sala talaga pigbasa mo. Bako, sabi niya, ang programa mo sana talaga ang pigdadangog ko. Ate Babes, dahil ka sa kuya matagal. Pag tumawag na naman si Ma'am Sena, pagalitan ka na naman noong bahala ka, yan si Madi, ang pagkinagugan, ako man sana talaga. Sabi na, Ate Babes, buwa ka, sa lapig basa mo. Baka umansa na programa mo ang pigdangog ko. Pinakaray mo na pa, nung yan sa pagka-text mo. Nyata, piglalamlaman mo si Ate Babes, di ka kaan mauyam na. Piulitong ko na, so holiday, tinaram ko na sa maulit pa ako. Ate Babes, Ate Babes, kusugan na tabi ang radyo yo. Sabi ni Ate Babes, bakong may fans ako at yung nga ni yung nga ni arog ni Ate Babes ha. Sa Lunes tabi Ate Babes holiday nasabutan mo
sa Lunes holiday, Agosto 31, ta National Heroes Day. Daing laog sa buong Pilipinas. Sa pribado, ang malaog may dagdag na benepisyo sa gobyerno, daing laog. Yo tabi. Petsa 31, Lunes. Oh. Pag Miyerkules, Petsa 2, holiday sa buong Albay, sa General Simeon Ola Day. Nasabutan? Paulita pa ako, tab. Diyan ang taga San Roque. Oh, deling muna. Next pa. Aw halabaon pala ng holiday. Una iling muna. Holiday pon Sabado 29 31. Deng lang sa buong Pilipinas. Yung tabi. Pag pizza uno nga ni, Miyerkules sa Albay sana. Kaya ipitsa Albay, mabalik sa trabaho, pizza uno, September 1, nasabutan. Naman na. Para. Yun na. Uy. Yun na po. Yun na tabi. Yun na nga, pundo na dyan. Uha. Hello, Padre. Uha. Uha. Paulit-ulit na sana. Ito nga na ibaya si Ate Babe. Sige pa ulit-ulit sa ako. Nabo na nga na ako mag-ulit. Kaya pigdadagitan ko. Ika man sana. Tapos sige mo paulit-ulit. Tinaram na maulit na naman. Hindi ka naman makapaukod. Madi. Po. Ako madi. Oh. Ang pasensya ko man naghalipot na Mahal, alas 3:30 na lamang. Anong ibon ko? Sabi mo, itong ikaw yung napaukod mo. Mapakod na ako. Mapakod na lugod ako. Masupog sa imo. Eh, may kinakaukod. Sige nang kukulit mo. Sige nang kukulit mo. Dahil ka man nakakaukod. Baga man, masakiton. Alangan man asang katuson baga ito. Oy, habo ka malon. Ano? Nabubungog. Ay talagang madi. Madi. Dari habo ka malon. Malibong mo daw ang payo ko ba din ko niya napon. Tama si Tita Marie Honrado. Kumusta pala siya? Pag nag-upload ka ngayon, iwalong ka naman niya kay Tony Madimo. Bako yung mananggan. Magaman kasi magupa ko rin mati sa imo. Sige, taram pa. Taram. Ano na naman? Tumaram ka pag ano gusto mong itaram. Dahil na. Babay na. Anong ukod ka itong tanog, Aber? Hindi, kung nga nauukod. Tapos mareklamo ka ngunyan. Sumarirahin man. Latos yung tagang salbatana ka dyan. Mataram na naman. Yun na. Okay. Okay. Bye-bye. Bye. Sabi ni Ate Babes, iyon na, nasabutan na tabi. Okay, Ate Babes. Okay. Nico, send a voice message. Ano na? Sa commercial ini. Jerome, ipadagog mo daw. Sa commercial ini, Nico, yaw na kay Kuya Nems. Sige, ipadagog mo daw tabi, Kuya Nems, ta. Baga kung maglaog luman sa mo. Available po ka ng ticket sa DCGB. Dago katabi nindo ini. Light of Hope Foundation, in partnership with DZGB, bring you Ako Ay Pilipino. Get ready for an unforgettable night with the one and only pop icon, Kuli Desma. May babalik ko lang ang kamay ng orasan. Sana ako'y may bukas pa sa Happening on October 3, 2026, 7 p.m. at Daibalong Centrum for Recreation. For tickets,
Call or text 0915-963-0009 or follow fb.covidesma at Legazpi for updates. Tatanda at lilipas din. Ako ay Pilipino. Ako Legazma. Live concert. Iiwanan sa inyo. Hello, it's School Ledesma. It's exciting times. Oh, this is my Hopi. Know why? On October 3, I will do a whole concert there in Legazpi City at the Ibalong Centrum for recreation. Don't forget and don't miss this. October 3, 7 p.m. Ibalong Centrum. See you. Yan, tabi. Si Ku Ledesma. Yan. See you. Okay na. Tabi. Ngunyan, ang ticket available po sa DCGB. Igo dyan ki agri 500 budak 1,000 tickets na yaon po sa DCGB. Ya po. Bidi ka mo kung available kung kamu gusto na magiling tabi kan tickets. Alright? Bueno. Okay na tabi kita. O di na kita sa mahiwagang tanog ta. Pag data may pinadangog, si Madi maapod na naman ito. Problema ko na naman. Bako yo, problema ko na naman tabi yan. Si Madi. Ano nga ni? Ay, na nga nito. Wala lugo diso. Ay, nasunod ka. Ito. Madi. May na. 100 pesos tabi sa mahiwagang tanog matatapos tabi ni sa laog nin 15 minutos. Ate babes, sa buta ki marayta igwa ka lamang isang gatos na lodiyo. Ay, alat ko na Mayo may napud na. Aberdaw. Hello? Hello. Good afternoon. Good afternoon po. Taga saan po? Albay. Albay District? Taga saan po? Ano po? Makod ka po? Opo. Ano po ko? Anong tanog? Ang folder na ginoromos. Folder na Pulog. ginurumos. Tapos Siguromos, tapos sigurog sa kasan. hinulog sa trash can. Opo. Opo. Madam, taga saan ka po? Anong sa Pasalbay District? Ligdi po sa Albay po, sa Mauyod Albay. Mauyod. Opo. Ano po ang pangaran mo? Ano po ang... Ano, madam? Natagulo ka? Ano po, sir? Tama. Sala po. Okay, bye-bye. Mga madu, di mo naman kuya ni may malan si ani. Di mo naman malan si. Di mo malan si ito. Berdaw. Yun na. Sige lang, dali. Iguan lang kita 10 minutes. Bago magsara, mga tugang ang mahiwagang tanog. Hello, good afternoon. Hello? Hello, maukod man po. Maukod po. Taga saan po, sir? So, going pwede na... Okay. Sige. Ano pa ang tanog, boss? Garawang hula ko, so, garapag na plastic bottle na tigparagurumos, tapos tinapok sa nakonsay. Iyo. Sinimbag na po ang kaswahapon. Sala po yan. Ay, iyo po. Iyo po. Sinimbag ng kaswahapon. Gari pa ng gadiyo, di ba? Gari pa ng gadiyo. Pero sala po. Sige. Okay. Bye-bye. Thank you. Bye-bye po. Alright. Bye-bye. Alright. O di sige, ano pa tabi? Sandali lang, telingon ta daw. Ginaw mo sa plastic bottle lagdag. Mali. Sinimbag na po kaswapon ini. Ay, sinimbag na po ini. Ginaw mo sa plastic cups. Mali po. Sinimbag na po kaswapon nyo.
Gusto ko orasyonan mo ang mga gurang na makulit. Okay, sige. Saaga na lang koon ko po yung ticket. Ari na ticket po ito. Okay, ari na ticket. Alright, okay na. Bueno. Pwede tabi, sir, magpatugtog ka kay Let Me Love You, Carmelita? Ay, pwede ko ta. Pag nairi po yan, makuha po kami kang YouTube. Ba, Kuya Jerome? Kuya Nems? So, Let Me Love You, Carmelita. Da-da-da-da-da-da-dan. Thirsting, birthing. Da-da-da-dan. Let Me Love You, Carmelita. Hello? Hello pa din. Made, Po. anong tanong? Kulang saladay pa rin pinag-ilog sa karton. Tapos sinulog sa salog. Oho. Oh. Ano? Sala. Arayon, Made. Ay, hindi. Luka. Arayon. Jesus Ay, Maria. Ano, may reklamo ka? Iyang panalo. Bahala ka. Bye-bye. Alright. Ano ba yan? Bottled water na linaag sa planggana, pigsa. Mali po yung, sinibag na kaswapon niya, ginuro mo sa bottled water. Sinibag na po ang kaswapon. Birag sinibag na po ang kaswapon. Kuan tabi, ano. Kaya, isip. Isip tabi. Inuros na fuel. Anong inuroos? Anong inuroos? Foil yun din eh. Inuroos na foil. Mali po yan. Mga tugang mga liver lovers, kumusta po sa tuyang lifestyle? Party on na tayo later. Nababali, wala pa rin ang liver. Huwag ignorin ang kalusugan ng atay dahil maritong tamaan ng disease tulad ng fatty liver. Makatulong ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid. Pero pag may tama na, paano na? Kailangang mag-liver up, kaya naman may bagong Liver Aid. Liver Aid Pero Pro. Liver Aid Pero Pro. That's right, Liver Aid Pro. Hindi lang supplement. Ito ay Silimarin Plus multivitamins. May mabisang silimarin pa din sa proteksyon ng atay. Pero ngayon, may dagdag na vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Ang Liver Aid Pro ay hepatic protector. Ang hepatic protector ay sustansyang nagbibigay proteksyon, nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids and regeneration. Ang na-damage na atay, maring muling bumalik. Dating buhat malusog na nyo. Ito pa, ang Liver Aid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maring maging support o makatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man, OTC ang Liver Aid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet, exercise kasama ang araw-araw na pag-inom ng Liver Aid, yan ang kailangan natin para sa malusog na atay. Mag-liver up na! Ang Liver Aid Pro ay available po yan sa Mercury Drug, Watson, South Star Drug, in the leading drugstores nationwide, Silimarin Plus, multivitamins, the direct name of Silimarin Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Hello? Sige daw, bossing. Anong nahiling mo tabing tanong? Pero so ano siya, based naman sa natatawag kong ano. Opo. Parang, so ano siya, Tupperware na plastic, tigbubok. Tigali so lokdo, tapos tigbabalik. Pinarabad. Ano pa, sir? Garon sa imo, sir, na okod, ang distansya niya, Halin Legazpi sa Albay District. So kaya, para ano naman sa mga kutsara na plastic na kutsara. Tapos, tinidor. tapos, itinapok. So, itong Tupperware na plastic. Sala pa, sir? Sala pa? Okay, bye-bye. Alright, sala pa, ha? Sala pa, styrofoam na tinapok sa basurahan. Mali po. Ano na kita? Ayan, kuha na pala. Tama ba? 15 minutes na?
Ako na pala. O, okay na? O, sir, 2 minutos pa bago magsara. Mga tugang-an sa tuyang mahiwagang tanog. Sige daw. Natatagaro may umininit kibigla. Binaba ko pala sa temperatura kang aircon na. Sige daw. Sige daw, tabi. Okay na? Wala na? Baka igwa sa live sa Facebook. Tingnan natin ha. Baka tabi igwa sa Facebook. Kit tuminamang simbag. Mas maray na. Baka yaon naman so tamang simbag na pigahanap ta. Sa Facebook live, tabi ngo niya na hapon. Lat ko na, telling ta daw muna iyan, ha? Tingnan muna natin iyan na, ha? Okay. Tingnan muna natin. Hay na nga ni ito. Hay na nga ni ito. Ay nawara lugo na ha talat. Okay, ito na. Seligo, baka may tamang simbag sa online. Ay gada na si Dolly Parton, ano? Palan, Kuya Nem, sadi. So nagkanta kan Islands in the Stream, so kajuwit baga ni Kenny Rogers, sadi. 18 years old na palan siya, ha? Dolly Parton, tabi sa ng Islands in the Stream. That is what we are. So kajuwit ini ni Kuan, kaluwit ni Kuan. Gada na palang si Dolly Parton, ano? Boda si nga niya nagpa-kuan ka yan, si ano yan. Magandang boses niya. Magandang pa siyang kinakana. So, may sarap pa siyang kantang magandang pagkakanta. Kaya sabay niya si Kenny Rogers. So, it's about friendship. Yan, alright. Sige. Good afternoon po. Shout out dyan sa Mamblad Hubilyar and family, Navares. Sa Kamalig Burnout po sa Friday, Shirley Bolaños, wala. Nagdadangog lamang po sa programa mo, Good PM. Victoria Alianza, watching you live now. Alright? Sige. Ang hapuan, iba pang istorya, wala nang nag-dare. Hara na yung simbag ito Itong uminapod tabi. Ginumo sa plastic sa sitsiriya na laglag sa hagdan. Mali po. Magbabalik ang pingkyon. Magalipas lang mga tugang kan mga patalastas. Anom na dekadang nang nagsisilbi nin may pagmakulog asin nagahatod nin magkakanigong pinansyal na produkto asin serbisyo sa mga Bicolano. Ang Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated ang kaagapay asin katuwang kan pag-abot kan sa indong mga pangarap. 60 taon nin serbisyo, 60 taon nin pagtitiwala. Kurbaran ang samuyang mga deposit products. Igwa para sa mga kaakian, saraday o darakulang negosyante, mga estudyante o may mga trabaho. Igwa man in mga loan products. Arugan, farmer's loan, barangay loan, salary loan, as in business loan para sa mga micro, small and medium entrepreneur. Ang gabos na deposito naka-insured din hanggang 1 million pesos. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. Bisitahon kami sa pinakaraning branch sa Indo. Rural Bank of Pilar Sorsogon Incorporated. We care, we serve, we deliver. Rural Bank of Pilar. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na!
Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kan Google Play Store asin Apple App Store asin hanapon ang DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address. Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Serangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth nang tayo'y malayo sa sakit. Good news mga kapitbahay! Kayang-kaya mo na bumili ng iyong dream appliances. Mula sa modernong kitchen appliances, efficient washing machines, energy-saving air conditioners, at ang pangarap mong smart and Android Google TVs. Lahat ng yan ay nasa RRS Marketing. Ining high-tech, branded at latest na muyang appliances. Naku aming hulugan sa RRS Marketing. Ang swak sa budget na bagong refrigerator namin, nakuha ko rin sa RRS Marketing. At di lang yan, sa mga warranties, wow! Sulit na sulit! Pwede sa inyong school, sa bahay, sa opisina at sa inyong negosyo. Kaya ano pang hinihintay nyo? Punta na sa RRS Marketing region-wide. Durable, sulit, di kalidad, at abot kayang appliances. Sain ka pa! Siyempre, sa RRS Marketing na! Basta appliances, sa RRS, yes na yes! Branded computer ba ang hanap mo dito sa Bicol? Asus na ang sagot dyan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair. Available ang brand new laptops, desktops, printers, gaming desktops, gaming chairs, CCTV systems, at iba pang computer accessories. Hindi lang yan. Quality, branded, authentic, and trusted ang kanilang products na binibenta. At very reliable ang kanilang repair services. Authorized service center din sila ng Asus, Lenovo, Epson, Brother, Canon, Sharp Copier, HB Chewy, at Magine. Kaya siguradong maaasahan ang repair at serbisyo. Bisitahin ang kanilang branches sa mga sumusunod na address.
Aces, ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Barangay 26, Dinagaan, Legazpi City, Albay. BC Micron Daet, F. Pimentel Avenue, Barangay 6, Daet, Camarines Norte. BC Micron Virac, EJ Rubio Building, Gugon, Sirangan, Virac, Catanduanes. BC Micron Sorsogon, Unit 1, B. Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Polvorista, Sorsogon City, Sorsogon. Dito ka na sa Aces. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair at serbisyo, maaasahan pa. Call or text 0917-558-0067. I-like at follow ang facebook.com/albaycomputer. Pinky on mo, baby! Kaiba si Henry M. Ang lalaking hindi inuumaga. Sige, balik kita mga tugang sa programa sa DCGB. Sa dami ng kung anong sakit na kumakalat, influenza, sipon, ubo at iba pa, nakakalimot tayo sa iba't ibang sakit na maaring tumama tulad ng sakit ng atay dulot ng stress, matatabang pagkain at alak, hawawang atay. Huwag naman, gusto mo bang magkaroon ng liver disease tulad ng fatty liver? Huwag pabayaan ang kalusugan ng atay, proper diet, exercise, at ngayon meron ng Liberaid Pro. You heard that right, Liberaid Pro. Ibang Liberaid ito. May silimarina, may vitamins pa, vitamins B1, B6, B9 at vitamin B12. Karagdagang nutrisyon para sa mas malakas na proteksyon. Ito pang isang pro. Ang Liberaid Pro ay hepatic protector. Bukod sa protection, ito ay nagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells. Aids regeneration ng na-damage na atay, maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring makatulong sa pagpapagaling ng liver injury. It prevents damage to liver cells and aids and regeneration. Ang damage na atay maaaring muling bumalik sa dating buo at malusog na anyo. Ito pa ang pinaka-pro. Ang Liberaid Pro ay over-the-counter OTC drug dahil ito ay maaaring maging support o magkakatulong sa treatment ng iba't ibang chronic inflammatory disease ng liver tulad ng alcoholic and non-alcoholic fatty liver, viral hepatitis at liver cirrhosis. Ganun pa man OTC ang Liberaid Pro, hindi kailangan ng doctor's prescription. Proper diet. Ano pa? O kaya ano pa nga hanapin mo sa Liberaid Pro? Pro liver, protection, pro health, pro treatment. Basta may healthy lifestyle, sakto ang Liberaid Pro. Mag-liver up na. Ang Liberaid Pro ay available po in Mercury Drug, Watson, Southstar Drug, in all in drugstores nationwide. Silimarin Plus Multivitamins is the generic name of Liberaid Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Oy, pink yun mo, baby, pink yun mo, baby. Wala po mga tugang kinakahula kang mahiwagang tanog. Hindi po mga tugang sa tuya na programa. Okay? Paano yan? Saga naman tabi. Mading Sena. Saga naman po. Iyo po. Saga naman tabi ta. Madali na. Ang pinakaharaning simbag. Itong so garing nga tupperware nga pigbukasan. Arog ka yan. Ito po ang ang distansya niya. Mga nasa kwan. Mga nasa perang Legazpi Capitol. Yan. Harane. Okay. Ano da ang mga tugang ang health benefits? Kan pagkaon da tabi kilokban. Yan. Ha? Okay na. Hello? Hello? Maisip na naman ako sa aga. Hello. Ano po? Maisip naman ako sa aga. Natural tayo yung trabaho mo. Mag-isip. Para igwa kang Garaw mo kasi kay premyo. Ah? Garaw mo ka mga premyo. O, natataulo ko nung ka. Wala, man, ganit tinamaan mo. Mabuha ka. Oy, ang premyo tabi yaon digdi, 100 pesos. Itong simbag na Tupperware na binuksan ngayon na inulog, aranil sa karatuanan ito. Iyo po. Nasabutan mo? Ano, isip pa daw? Mabubuhang ang payo. Mabuha ka na. May naman ito mata. 73 anyos ka na dyan. Kapag ulianan ka, problema yan. Oo. Yan naman sanaan. Okay, bye-bye. Okay, bye-bye. Alright, ito. Ano dam, kung ikaw mahilig kang, ano po ba kuya ni may kang lukban, pumelo, adi? Sa mga po kang lukban, sa dargado nga po,
lukban man. Sa buya nga pud kan lukban sa Sorsogon, diyan sa Kadaraga lukban man. Sa iba, sa social pomelo. Sa ibang lugar kapag nga kuya ni suha. Ang suha sa buya, supig bugtak sa kusido. Yan ang suha sa mo. Sa iba, suha yan. Ngunyan, kung di ka tabi mahilig mga tugang sa pomelo o sa lukban, iyan palan sarong klaseng citrus fruit na mayaman sa vitamin C, fiber, buda powerful antioxidant na minasuporta sa pangkagabsa na nasalod. Marayon palan ini. Adi, marayon palan ini. Ano databi ang mga benepisyo, mga tugang kang pagkaon ka iyan? Halangkaw ang vitamin C, ang fiber, buda powerful antioxidant. Iyan databi, mga tugang, nakakatabang para sa pagtaunin overall 100% daily recommended intake of vitamin C. Sa totoo lang kuya ni paboritong ko doon lukban. Kaya lang, di ako nagbabakal kang lukban na sa pig-ubakan na bagay dyan. Gusto ko ako nag-uubak. Tako ni ubakan na dyan, minanipiso na sana, pigarbig para hirimil-himil na bakal. Tama ko yan, Emi. Ako nagbabakal ki pomelo, ako nag-uubak, haba akong pig-uubakan dyan ta. Ikaw kung nahiling ka na inirubakan na, manipis sununun sa nasuubak, garbig para hirimil. Siyempre, di ba? Improves digestion. Pag mahilig ka databi sa lukban, maray mga tugang an sa imong pagtunaw nin pagkaon, asin po nakakaprebentar nin constipation, asin nakakabenepisyo po sa mga marhay na bakterya sa imong tulak. Rich tabi yan, mayaman sa potassium, mga tugang asin iguanin flavonoids na nakakatabang para ma-regulate ang blood pressure, asin nakakatabang po para magbaba ang bad cholesterol, asin triglyceride level. Uyog-uyogon mo ya. Marayong pala na magkaon ki lukban adi. Siring man, mga tugang, iyan databi hababa ang kalorya, kung kaya mga tugang ang fiber, pomelo, nakakapromotes nin feeling of fullness, asin madali po na makaon. Ako talaga, paboritong ko na sa totoo lang, habo ko lang kung maalsumon, pero kung so ululot so haling bagang Davao ko yan, salbatan ng siram. Promotes healthy skin. Ang vitamin C na yaon tabi dyan mga tugang sa lukban, nakaka-stimulate tabi nin collagen production, namin na-improve tabi sa skin elasticity, repairs tissue, and protects against ultraviolet damage. Yan. Nasabutan po. Yun tabi yan mga tugang. Pero, uni pala na ang kanman, ang garo kontra, ang dapat natandaan ta. Pareho po da sa grapefruit, ang pomelo, iguaning compound na naka-interfere with how your body metabolizes certain medication. Lalo na po mga tugang sa mga high cholesterol, specific blood pressure. Yan, ha? Ang sabi digdi, ang anuman databi na sobra, mga tugang, bako yan maray. Magkaon sa nanin sarong pomelo kada aldaw o ano, basta tabi bako sobra, bako tabi iyan maray. Okay? Yo tabi. Tita Marie, tigilan mo nang yan pa may wagang tarog mo, tabaka maluka lahat ng listener mo sa guys tamang sagot. Ha ha ha. At ayun nga ni Tita Marie Baya. Yan nga ni. Paano ko ano iyan? Okay. Mga tugang mapaaram na tabi ako, saga naman. Ang mahiwagang tanog. Salamat kasi ng pagantabay. Mabalik pa ko saga 5 o'clock in the morning sa programang Morning Hirit. Goodbye. Mabuhay. Pero di ba